para makontento at talaga nga namang malaman mo na kung paano maging tunay na partner. Ayan yung sinasabi natin, mahal, na kakanood mo ng K-drama, tumataas ang standards mo. Kakanood mo ng K-drama, aba, hindi ka na marunong makontento sa jowa mong minahal nung hindi mo pa nakikilala yung K-drama na yan. Diba? Ito naman, sabi ko kanina, una, para makontento sa relasyon, dapat tigilan ang pagkukumpara. Yan, ang hilig nyo mag-compare. Ang hilig nyo tumingin sa stories ng iba, ang hilig nyo tumingin sa relasyon ng iba, yung relasyon mo hindi na nga gumagana. Diba? Minsan kasi, mahal, totoo to, wala naman talagang perpektong relasyon. Pero may tamang tao naman para sa'yo. Tandaan mo, yung jowa mo, tinanggap ka niyan kahit hindi ka naman perpekto, tapos kung makademand ka, kala mo perpekto ka. Gigil ako sa mga ganyan. Naalala ko yung ex ko, demand ng demand, hindi naman din perpekto. Iniwan din naman ako, sinaktan din naman ako. Iwan ko ba sa inyo? Always remember, mahala, ito yung sinasabi natin, nakakakumpara mo ay talaga nga namang manliliit at questionin ng partner mo yung worth niya. Yun yung ayaw nating toxic trait na sa tingin ko hindi mo napapansin sa relasyon nyo, di ba? Ayusin nyo yung expectations. Tandaan nyo, ang pag-ibig ay hindi fantasy. Ito ay isang commitment. So definitely, nung pumasok ka sa relasyon, alam mo sa sarili mo na hindi lahat ng bagay kaya niyang ibigay, pero pwede niyong pagtulungan. Tama, mali, di ba? Ewan ko ba sa inyo, bakit nung naging kayo bigla na lang tumaas ang expectations mo? Saka sabi ko rin kanina, mahal, tandaan mo, oo, totoo yung sinasabi nila na kakakumpara mo, hindi ka na sumasaya. Kakakumpara mo, tumataas yung standards mo. Kakakumpara mo, yung relasyon nyo, nagugunaw na. O ito pa, mahal, pangalawa, para makontento sa relasyon, dapat alalahanin mo kung bakit mo siya minahal. Alalahanin mo kung bakit mo niligawan, bakit ka sumagot ng oo, 'di ba? Bakit mo isinuko ang sarili mo? 'Di ba? Balikan mo kung bakit ka nahulog, and that would be the time na talaga nga namang okay. Dati pala ito yung nakita ko sa kanya, and yun din yung dahilan kung bakit siya lang talaga ang mamahalin ko at makukontento ako kung ano yung nabibigay niya at kaya kong ibigay. Ganon ang healthy relationship. Diba? Pwedeng sinagot mo yan kasi alam mo sa sarili mo na sa kanya mo naranasan ang kiliti. Sa kanya mo naranasan ang pagtirik ng mata mo nung panahong ikaw ay hinihilot. Ay, shoutout natin ang mga tumitirik ang mata kapag hinihilot ng jowa. Sana all, di ba? Sana all. Hindi ko na alam yung pakiramdam ng ganyan na talaga nga naman kapag napindot ang spot ay talaga nga namang bigla kang makikiliti sa sarapa. Masahe masahe ang pinag-uusapan natin dito. Pero aminin nyo magagaling pumihit ang jowa nyo at talaga nga naman kapag napihit nila ay nako, mapapa I love you ka at ang sarap. Diba? Yun lang yung mga dapat mong balikan. Balik-balikan mo yung mga pagkakataong napapakilig ka niya. Balik-balikan mo kung paano kayo nag-umpisa at paano kanya nakuha sa matatamis sa salita. For sure, makukontento ka niyan. Diba? Doon lang tayo sa totoo. Always remember na siya yung sumugal ng mga pagkakataong niloloko ka niya at hindi mo mahanap-hanap ang tunay na pagmamahal. Ganun na lang. Anyway, mahal, gusto ko lang pala sabihin na after neto, kami po ay magla-live sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Tuloy natin ang kwentuhan doon at tawanan. But for now, balik na muna tayo sa music. At syempre, dito ka lang, mahal. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.